Mga idol at kabayan, Palawan, Northern Luzon at iba pang bahagi ng southern part ng Pilipinas, posibleng ilalagay ang karagdagang pang mga EDCA site ayon sa Pangulo ng Bansa. Dati nang hinihiling natin na dagdagan pa ang mga pinagsanib na base militar ng Amerika at Pilipinas upang hindi na tayo mabuli ng China. Ngayon, natupad na. Isa nga sa mga proyekto ng EDCA sa Palawan ay ang paggawa ng mga ammunition storage o paglalagyan ng mga bala, bomba at maging mga missiles. Philippine Flag Officer in Command ng Philippine Navy lumapag sa pinakabagong runway ng Pag-asa Island. Kung dati akala mo Vietnam, China o Taiwan lang ang may kakayahan na makagawa nito, pero ngayon kayang-kaya na rin nating gumawa kahit na ito ay nasa malayong islang sakop ng bansa. Philippine Navy Flag Officer in Command binuksan ang mga bagong pasilidad na itinayo ng gobyerno sa islang sakop ng Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. South Korea nagsagawa ng live fire drill sa katubigan nito. South Korea at Amerika nagsagawa din ng nuclear drill upang ipakita sa North Korea na mas malakas ang puwersa ng magkaalyadong bansa. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Pilipinas hindi kayang pigilan ng China sa West Philippine Sea. Bumisita kamakailan lamang ang Flag Officer in Command ng Philippine Navy na si Vice Admiral Toribio Adaci Jr sa Pag-asa Island at iba pang outposts ng Kalayaan Island Group para makipag-ugnayan sa mga sundalo ng Pilipinas na nakadeploy doon. Noong 19 ng Marso taong kasalukuyan, lumipad si Vice Admiral Adaci Jr sa Kalayaan Island Group sa Pag-asa Island, Parola at Likas Islands, sabi ni Naval Forces West Public Affairs. Navy Lieutenant Joseph Ison sa isang pahayag noong huling bahagi ng Martes. Sa katunayan, kuha sa isang video ang pagdating ng Flag Officer in Command ng Philippine Navy sa pinakabagong sementadong runway ng Pag-asa Island. Dahil sa pagpupursige at tapang ng dating administrasyon, kahit ilang beses sinubukan ng China na pakialaman at pigilan ang pag-upgrade sa Pag-asa Island, itinuloy pa rin ng Administrasyong Duterte ang pagsasagawa ng mga mahalagang infrastruktura sa isla, kabilang ng bagong runway. Si Flag Officer in Command ng Philippine Navy na si Vice Admiral Toribio Adaci Jr ay pinangunahan din ang ribbon cutting at pagbabasbas ng bagong itinayong administrative at research building sa mga isla ng Parola at Likas. Yan ang dati nating sinasabi, mga kabayan, na dapat din tayong gumawa ng mga infrastruktura sa mga nasasakupan nating mga isla sa Kalayaan Island Group ng West Philippine Sea upang mas mapalakas pa natin at maipakita sa mundo na tayo ang nagmamay-ari nito. Sa ibang balita naman, kinumpirma ni Pangulong Marcos Jr na tapos ng pili ng mga lugar para sa karagdagang 4 na US-Philippines military base sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa bansa. Dagdag pa ng Pangulo ng Bansa, ang mga bagong EDCA site ay nakakalat sa buong Pilipinas. May nasa bandang hilaga ng bansa, sa Palawan, bandang timog ng bansa na magpuprotekta sa buong Pilipinas. Sa mga nagtatanong kung ano ba ang EDCA site, ito po yung mga pasilidad na itinatayo ng magkasanib ng Pilipinas at Amerika sa iba't ibang strategic o mahalagang lugar ng bansa kung saan pwedeng gamitin ng US Forces para makipagsanay sa ating Armed Forces of the Philippines, maglagay ng kanilang mga equipment, magtayo ng kanilang mga pasilidad tulad ng runway, fuel storage, military housing, imbakan ng kanilang mga armas at bala, maging ang pagposisyon ng kanilang missile defense system. Napakahalaga ng air defense system para sa Pilipinas dahil ito ay isang kakayahan na pwedeng supilin at harangin ang mga papasok at nakapasok ng banta sa airspace ng bansa tulad ng mga helicopter, fighter jets, drone at maging mga missiles ng kalaban. Ayon nga sa isang proyekto ng EDCA site sa Palawan, maglalagay ito ng ammunition storage o mga imbakan ng bala, bomba o missile man. Ang mga EDCA sites na ito ay magbibigay lakas sa kakayahan ng Pilipinas na dumepensa sa silangang bahagi ng bansa, ang Luzon at lalo na sa Palawan, kung saan nakaharap ito sa Spotless Island sa West Philippine Sea, na kung saan patuloy ang ginagawang gray zone tactics ng China. Hindi man idinetalye ng Pangulo ng Bansa, pero alam nito ang pausbong na banta sa mga teritoryo ng Pilipinas, kaya nangailangan ng baguhin ng Armed Forces of the Philippines ang estratehiya nito. Kaya kung napapansin niyo, mga kabayan, ilang beses nang ipinahayag ng Pangulong Marcos Jr sa mga sundalo ng bansa na laging maging handa at palawakin ang presensya nito sa mga teritoryo ng Pilipinas. Good morning po, Mr. President. Can you identify na po the 4 new EDCA sites na napagkasunduan? We'll make a formal announcement, but yes, they have been identified and we can already before I announce it, we will formalize it with our partners, the United States, to
so that sabay-sabay naman ang hindi natin i-preempt yung kanilang pinaplano. So there are 4 exercises scattered around the Philippines. There are some in the north, there are some around Palawan, there are some further south. So iba-iba talaga. It's really to defend our eastern coast. Pero meron ding element that is there because of our continental shelf, which is on the eastern side of Luzon. So that's something also that we have to look out for. Last question po, Mr. President. Did you reach out po to the local governments who expressed opposition on the EDCA sites Yes, in their locality? we explained to them why it was important that we have that and why it will actually be good for their province. And mukha namang naintindihan nila because most of the those who had interposed some objections are really right now naintindihan naman nila. And Sa ibang balita naman, dahil sa tumitinding banta ng North Korea sa South Korea, mga barkong pandigma ng Republic of Korean Navy nagsagawa ng live fire drill. Sa katubigan ng Korea Peninsula, ang mga barkong pandigma ay kabilang sa Republic of Korean Navy. Second Fleet ay ang ROKS Eulogy Mondyok Destroyer, DDH-972, ROKS Shoal Frigate, FFG 821, ROKS Dongju, isang Pohang class corvette, ROKS Park Jongyo, PKJ 717, isang patrol killer, guided missile. Eto pa, mga barkong pandigma ng South Korea at Amerika nagsagawa ng napakalaking magkasanib na nuclear drill. Nasa 12 mga barkong pandigma ng dalawang bansa ang kalahok sa pagsasanay na ito. Ang naval nuclear drill ay isang joint drill na isinasagawa ng Korean Navy kasama ang United States Navy upang palakasin ang kapangyarihan nitong labanan at tumugon sa mga sitwasyong pansiguridad. Ang nuclear drill ay naglalayong palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng Korea at United States Navy at palakasin ang paghahanda para sa seguridad ng silangang Asya. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.